Hello! Welcome to Doktorapedia. Bakit nga ba nagkakanyumonya ang ibang batang may bakuna naman kontra sa pneumonia? Kapag ang isang bata ay nabakunahan kontra sa isang partikular na mikrobyong dahilan ng pneumonia, ang kanyang katawan ay masistimulate para maghanda ng panlaban kontra sa mikrobyong ito. At dahil mayroon na siyang nakahandang panlaban sa mikrobyo, inaasahan na kapag nagkaroon ng pagkakataon na siya ay ma-expose o mapasukan ng mikrobyong ito sa kanyang katawan, maaari niyang mapatay agad ang mga mikrobyo at siya ay hindi na magkakasakit ng dahil sa mikrobyong ito. Kaya hindi na siya magkakanyumonya. Kaya lang, bakit merong bata na nagkakanyumonya pa rin kahit siya ay bakunado? Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Ang batang bakunado ay pwede pa ring magka-pneumonia dahil maaaring hindi niya mapatay ang lahat ng mikrobyong pumasok sa kanyang katawan kahit siya ay nabakunahan. Bakit? Dahil ang kapasidad ng bata na mapatay ang lahat ng mikrobyong pumasok sa kanyang katawan ay nakasalalay hindi lamang sa bakunang natanggap niya, kundi pati rin sa lakas ng immune system ng kanyang katawan. Matapos mabigyan ng bakuna kontra sa isang mikrobyo ang bata, depende sa lakas ng immune system ng bata, siya ay makagagawa ng mga panlaban kontra sa mikrobyong ito. Mayroong bata na makagagawa ng maraming panlaban at meron ding bata na konti lang ang magagawang panlaban. Sa hinaharap, kapag ang bata ay na-expose na sa mikrobyong ito, siya ay gumagawa rin ng dagdag na panlaban kontra sa mikrobyo. At depende ulit sa lakas ng kanyang immune system sa panahong ito ang dami ng madadagdag na panlaban. Kaya makikita na kahit pareho ang ibinigay na bakuna sa mga bata at pareho ang mikrobyong makakapasok sa kanilang katawan, ang mga bata ay mayroong iba't ibang dami ng panlaban na magagawa. Kaya iba-iba rin ang kanilang magiging kakayahan sa paglaban sa mikrobyong ito. Kaya ang batang may malakas na immune system ay may mas mataas na posibilidad na makagawa ng sapat na dami ng panlaban para mapatay lahat ng mikrobyong nakapasok sa kanyang katawan at siya ay hindi magkakasakit ng dahil sa mikrobyong ito. Ang batang nakatanggap ng bakuna pero hindi masyadong malakas ang immune system ay mayroon ding panlaban sa mikrobyo pero maaaring hindi niya mapapatay lahat ng mikrobyong pumasok sa kanyang katawan. Kaya maaari pa rin siyang magkasakit ng dahil sa mikrobyo at siya ay maaaring magka-pneumonia. Pero dahil siya ay mayroon ng konting depensa kontra sa mikrobyo, hindi magiging malala ang kanyang sakit. Kaya para maiwasan ng pneumonia, hindi lang ang pagbabakuna sa bata ang kailangan. Importante pa rin na palakasin ang immune system ng bata. Mayroong naunang video tungkol sa mga vitamins and minerals na maaaring makapagpalakas ng immune system ng bata. Ang iba pang maaaring dahilan kung bakit hindi mapapatay ng katawan ng bata ang lahat ng mikrobyong nakapasok sa kanyang katawan ay ang dami ng mikrobyong nakapasok sa katawan ng bata. Mas maraming mikrobyo, mas may posibilidad na magkasakit ang bata. At ang tapang ng mikrobyong nakapasok sa kanyang katawan. Kasi kahit parehong mikrobyo, sila ay may iba-iba ring tapang. Mas matapang na strain ng mikrobyo, mas mataas ang posibilidad na magkasakit ang bata. Tandaan na ang bawat bakuna ay kontra lamang sa isang klase ng mikrobyo. Kaya maraming iba't ibang bakuna ang kailangang ibigay sa bata bilang pangontra sa iba't ibang mikrobyo na siyang madalas maging dahilan ng pneumonia sa bata. Ang mga ito ay tinalakay sa isang naunang video. At mayroon ding ibang mga hindi pangkaraniwang mikrobyo na maaari ring maging dahilan ng pulmonya na walang pangontrang bakuna. Kaya ang pag-iwas sa pulmonya o pneumonia sa bata ay maraming aspeto, hindi lang bakuna. Kailangang palakasin din ang immune system ng bata at iwasang mapasok ng mikrobyo ang katawan ng bata. Kung hindi mo pa napanood, mas mabuting panoorin mo ang video tungkol sa mga iba't ibang paraan para maiwasan
masolusyonan ang pulmonya o pneumonia sa bata. Nasa description ang link para dito. Kung may natutunan ka sa video na ito, please like and share this video. And please subscribe and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito.